Ipakita ko na sa inyo ang final update nitong unit namin. So, ito ay pang part 4 na. So, yung part 1, yung actual ng turnover ng unit, yung actual itsura ng turnover unit. Then, yung pangalawa, yung update about dun sa paglilinis, pagtitipid ng sahig. Then, yung part 3 is yung pagka-tiles. And then, the last one is yung pag-furnish na nitong unit. So, tutur ko na kayo. So, yun guys, ito na yung itsura ng pintuan namin. So, pininturahan na siya ng chocolate color. Ayan siya. So, dati ibang itsura niya, yung parang kahoy lang. So, pasok na tayo. May tiles na. So, kami ng tiles. Grout na lang yung ulang. Pasensya na kung medyo makalat yung kusina. Lalagyan pa namin ito ng cabinet para mapaglagyan ng mga food. Lalagyan pa namin ng cabinet dito sa baba. Dito rin, lalagyan pa namin ng cabinet dyan. So, ito yung counter. Tapos, ito yung CR. Pininturahan na rin namin yung pinto. Yung CR. Gusto natin yung ilaw. So, pinultiles na namin. Kisamin na lang yung kulang. So, ang plano dyan ay papaayos pa namin ito para malagyan ng extension. Then yung hagdan, iuurong namin banda rito para magkaroon ng malaking space dito. So, ito yung magiging dining area namin sa ilalim ng hagdan. Pag naurong yan, lalaki yung space niya. Ayan guys, ito pala yung mga business namin. Mga market returns ng Joy dishwashing liquid. Joy ang laman yan. Then, ito yung sako ng Ariel detergent powder. 10 sako yan, 2 sako na lang yung natira. Ito siya. Ayan siya. 1 kilo to. So, sa mga gustong order, mag-comment na lang kayo or like our Facebook page. Lalagyan na rin namin sa description box below. So, return ko na kayo sa taas. Pintura yung sahig. Kasi lalagyan pa namin yan ng tiles. Pag nagkaroon ng extension dito. So ngayon ay lilipat na kami. Maghahakot na kami ng gamit. Nauna lang yung mga pagkain dito. Ayan siya. Ito ay para sa kisame ng CR. Ito lalagyan din namin ng plywood. Tatakpan namin yan. Ayan siya. So yun lang guys, maraming salamat sa pagsubaybay at sa mga nanood. Thank you so much for watching. If you like this video, don't forget to give a thumbs up. So kung bago ka pala sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button and hit the notification bell para maging updated kayo sa lahat ng videos.
Thank you so much for watching and see you on my next video. Say I'm living in my own reality, throwing everything that bites me, even my knee. I wanna see